Puri po ang Panginoon. Mabuti po ba ang ating Diyos? Amen. Amen. Lagi pong mabuti ang ating Diyos. Hallelujah. At uh, nais nice ko rin pong magbalik ng papuri sa Panginoon, ng pasasalamat. Katulad nga po ng aking ipinos kanina sa ating GC, uh, officially po ay lumabas na nga po yung uh, uh, result ng DOST scholarship ni Jeanne. Kaya salamat po talaga ng mabuti sa o ma, ng marami, sa, sa pabor ng Panginoon na Kanya pong uh, may pinagkaloob sa amin. Talagang uh, salamat po sa inyong pagsama sa amin sa prayer. God really is so good. He is so amazing. Uh, talagang uh, sa panahon na kailangan natin ang tulong ng Diyos, talagang hindi niya tayo pinagkukulang, hindi niya tayo binibigo. Amen po. So talagang purihin po ang ating Panginoon. At ganun din po ay nais ko din po na uh, magbalik ng pasasalamat sa Panginoon bagamat uh, ito naman ay sabi nga po sa aklat ng Job ang ating pasasalamat sa Panginoon ay hindi lamang po doon sa mga mabubuting bagay. Meron din tayo mga nararanasan na hindi maganda sa ating paningin pero tinuturoan naman tayo ng Panginoon na maging doon sa mga sitwasyon na 'yon ay maging mapagpasalamat tayo sapagkat tunay nga po na ang magpasalamat sa Diyos ay isang magandang bagay. Now, itong bagay po na ito actually ay hindi po sa akin, kundi um, siguro nabalitaan nyo po noong November 1, mayroon po isang family na nabundol ng isang uh, Ford Raptor, at uh, nakatricycle po yung isang pamilya na yon, at uh, anim ang sakay, mag-asawa at apat na anak, at nung una pong salpukan ay apat agad ang namatay yung mag-asawang sakay at saka yung dalawang anak at later on po yung isang sakay po na nagcritical ay naging nasama na, na din po sa fatality namatay din po yon at ang nabuhay na lamang po ay yung isang 11 year old na babae lahat po ng anak ng uh, pamilyang ito ay babae at bakit ko po ito i-share sa inyo? Kasi po, um, before that week, isang kapatid naman ng ating kapatiran ay namatay. And after a week, ay ito po, limang bahagi ng pamilya ay namatay. At itong pangalawang namatay na ito actually ay kamag-anak mismo, pinsan ni Pastora Gurley kagakalamba na po yun, nakakakaten po yun dati sa atin nung nandun pa sa bayan ng atin pong um, gawain, nung ito yung mga kabataan pa, nakakasama din ni Ate Gurley. at nung mag-asawa na nga po ay napunta na, na, na tumira na po sila sa kalamba. at yun nga, ang nakalulungkot na pangyayari ay nung araw na yon nung November 1, nagpaplano po sila madaling araw, 3 o'clock, ay nagpaplano po na bumisita po sa Sariaya, Quezon para bisitahin yung kanyang mga magulang dahil nandun po yung kanilang magulang ng no, babae. Pero yun nga po, uh, sa hindi uh, magandang pangyayari ay lima sa pamilya po ng babae ng pamilyang ito ay namatay at ang nabuhay na lamang po ay yung uh, 11-year-old yung pangalawa sa panganay. Now, uh, bakit ko po ito sinasabi? Kasi naging bahagi din po sila ng, ng church at sila, ate Gurley talagang Uh, ganon na lamang po yung kanilang um, labis na lungkot sapagkat hindi isa, hindi dalawa kundi limang bahagi ng kanilang pamilya ang napitas. At bilang pastor po na doon sa sitwasyon na yon uh, in two weeks time, dalawang dalawang pamilya ang nawala sa mga kapatiran. Pero ganun pa man, uh, yun nga po dahil sa salita ng Panginoon na sinasabi sa atin na salita ng Panginoon, hindi natin control ang mga sitwasyon, pero tinuturoan tayo ng banal na kasulatan na hindi lamang tayo sa mga mabubuting bagay, dapat magpasalamat. Dahil yun ang sinabi ni Job sa Job chapter 1, sa, sa mga, mga, mga mga magagandang bagay lamang ba tayo magpapasalamat sa Panginoon. So tinuturoan tayo ng banal na kasulatan na kapag kami dumadating sa atin, hindi lamang yung mabuting bagay, hindi lang yung mga magagandang bagay ang ating ipinagpapasalamat, kundi maging yung mga sitwasyon sa ating mga buhay na wala sa ating kontrol, hindi rin kalooban ng Panginoon, pero inaalaw ng Lord na mangyari at maranasan natin sa ating buhay. Ang itinuturo sa atin ng Panginoon is how to respond properly doon sa mga ganong sitwasyon. And still, sa mga ganong sitwasyon, I believe, meron pa rin tayong mga bagay na pwedeng ipagpasalamat sa Panginoon. Amen? nananatiling mabuti ang Diyos kahit na hindi maganda yung mga nangyayari sa ating buhay. Nananatiling tapat ang ating Diyos kahit na yung mga sitwasyon ng ating buhay ay parang hindi natin maintindihan. At dahil nananatili ang pagka-Diyos ng ating Diyos, meron pa rin tayong laging maraming dahilan para purihin at pasalamatan ang ating Panginoon. Amen? Hindi ko po alam kung ano po ang inyong mga sitwasyon, kung ano po ang inyong mga kalagayan. Pero yun po ang maliwanag na sinasabi ng Diyos sa bawat isa sa atin. Bilang kanyang anak, ang inaasahan ng Diyos ay maging mapagpasalamat po tayo in whatever situation na naroroon tayo. Knowing that God is always good, God is always faithful, God is always God. Amen? Nananatili siyang Diyos hindi nagbabago ang katangian ng Diyos sa kabila ng mga nangyayari sa atin. And we can still have faith in that God, in our God. Amen? So purihin po ang ating Panginoon. Hallelujah! Yeah, sa oras pong ito naman ay anyahan ko po kayo na pagbukas ng inyong banal na kasulatan. Once again, um, malaking pribileheyo po. It's an honor once again para po ang salita ng Diyos ay akin po maihatid sa inyo. At ang atin pong pag-aaralan ay nasa aklat po ng unang Thessalonica chapter 1. Babasahin po natin yung buong chapter 1 ng First Thessalonians. At ang atin pong magiging paksa para po sa araw na ito ay what every church should be. Sapagkat ito pong bahagi ng banal na kasulatan na ating pag-aaralan ay isang napakagandang larawan ng iglesia na kung saan si Apostle Paul ay talagang galak na galak na pagka naaalala niya itong church na ito, andun yung kanyang um, kasiyahan, yung kanyang kagalakan. At alam ko na tayo din, gusto natin na uh, tayo bilang iglesia ay ang, ang ating pong pagsunod sa Panginoon, ang ating paglilingkod sa Panginoon ay talagang, kumbaga kung hindi man perfect, near to perfection. Dahil alam naman natin walang perfect na church. Amen po ba? Pero patuloy tayong sumunod sa kalooban ng Panginoon at gagawin ng Panginoon, pangyayarihin niya sa ating kalagitnaan yung kanyang layunin kung ano ba talaga ang gusto niya na maging tayo bilang isang iglesia ng ating Panginoon. So once again, I would like to ask you to stand up bilang paggalang po natin sa salita ng Panginoon at babasahin po natin ng sabay-sabay uli ng malakas ang salita ng Panginoon buong chapter ng 1 Thessalonians. Ready na po? Parang hindi pa po. Kung ready na po kayo, shout Amen. Amen! Yan, praise God. Purihin po ang ating Panginoon. Basahin po natin. Mula kina Pablo, Silas at Timoteo, sa Iglesia, sa Thessalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo, Sumayin nyo nawa ang pagpapala at kapayapaan. Lagi kami nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo, at tuwin ay isinasama namin kayo sa aming dalangin. Ginugunita namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya, ang inyong mga pagpapagal na udyok ng pag-ibig, at ang matibay ninyong pag-asa sa Panginoong Heso Kristo. Nalalaman namin, mga kapatid, na kayo'y hinirang ng Diyos na nagmamahal sa inyo ang mabuting balita na lubos naming pinaniniwalaan ay ipinahayag namin sa inyo hindi sa salita lamang. Ito'y may kapangyarihan at patotoo ng Espiritu Santo. Nakita ninyo kung paano kami namuhay sa inyong piling. Ito'y ginawa namin para sa inyong kabutihan. Tinularan ninyo kami at ang Panginoon. Tinanggap ninyo ang mabuting balita at dahil dito'y nagdanas kayo ng katakot-takot na hirap. Gayun may taglay pa rin ninyo ang kagalakang kaloob ng Espiritu Santo. Kaya't naging huwaran kayo ng mga kapatid sa Macedonia at Akaya. Sapagkat hindi lamang ang salita ng Panginoon ang lumaganap sa Macedonia at Akaya sa pamamagitan ninyo. Pati ang balita tungkol sa inyong pananampalataya ay kumalat sa lahat ng dako. Ano pa't pa hindi na kailangang magsalita pa kami tungkol dito. Sila na ang nagbabalita kung paano na ninyo kami tinanggap. Sila rin ang nagsabing tinalikdan na ninyo ang pagsamba sa mga Diyos-Diyosan upang maglingkod sa tunay at buhay na Diyos. At maghintay sa kanyang anak na si Jesus, siya ang muling binuhay na magbabalik mula sa langit at magliligtas sa atin sa darating na poot ng Diyos tayo po sama-samang dumulog sa Diyos sa prayer. Naririto kami, Panginoon, bilang iyong iglesia. Salamat nga po sapagkat tinawag mo ang bawat isa sa amin. At bilang iyong iglesia, ay mayroon ka pong layunin. Nais mo, O Diyos, na ang bawat isa sa amin, ayon sa iyong disenyo kung ano ang nararapat sa isang iglesia, nais mo na makita din kami bilang iyong iglesia na ang mga katangiang ito ay taglayin namin sapagkat ikaw ang nangunguna sa amin, O God. Kaya hayaan mo, O Diyos, na sa oras na ito sa amin pong pagbubulay-bulay ng iyong salita. Makita namin na maliwanag ang iyong hangarin para sa iyong iglesia. At kami naman na iyong iglesia, sangkapan mo kami ng iyong kapangyarihan, puspusin mo kami ng iyong banal na spirito sapagkat hindi po namin magagawa ang iyong kalooban sa pamamagitan ng aming mga sariling lakas. Ngunit nais po namin sumunod sa iyo, God, bilang iyong bayan. O Diyos, patuloy kang mangusap, patuloy kang magturo, papagliwanagin mo, Panginoon, ang iyong mukha sa iglesia ito Panginoon, na kung paanong sinabi mo nga, Panginoon, ang iyong ay nasa iyong iglesia. So let your glory be seen, Lord God, through your church that you purchased with your blood, O God. And we commit to you, Lord God, our lives, we surrender our lives, mangyari ang iyong buhay, mangyari, Panginoon, ang iyong plano sa aming mga buhay sapagkat kami, Panginoon, ay pag-aari mo na. Ito po, o Diyos, ang aming sama-sama at nagkakaisang panalangin na may kagala ka naming itinataas sa pangalan lamang ng aming Panginoong Yesus na makapangyarihan sa lahat, buhay at mananatiling buhay, magpakailan pa man. Everybody say, Amen. Amen. Purit po, Panginoon, makakaupo na po kayo sa presensya ng ating Panginoon. Amen. Praise God sa pagbasa po natin ng ng aklat ng Tesalonica kahit ito po lamang na first chapter ay talagang masasabi na natin mapapasana all ka kasi po kapag katininan po natin itong uh, iglesia po sa Tesalonica yung kanila pong katangian bilang iglesia ay talaga namang all praises si Apostle Paul. Yung mga katangi ang taglay ng iglesia ito ay masasabi natin na sana yun ang aming church. <laughs> Amen? Pero ang totoo, ito naman po talaga ay ito yung nais ng Panginoon na makita sa kanyang iglesia. Itong katangiang taglay-taglay ng iglesia ng Tesalonica ay Naniniwala po ako na ito din ang nais ng Diyos na makita sa lahat ng mga iglesia na kanyang pinagaharian. Hindi lang ito para eh, hindi lang ito exclusive para sa mga taga te Thessalonica. Amen po ba? Kaya ang atin pong paksa ngayon ay what every church should be. Kaya nga pag binasa natin ito talagang sasabihin niyo sana all. <laughs> Pero by the way po, uh, patungkol po diyan sa sana all na 'yan. <laughs> Gusto ko po na maging maingat po tayo mga kapatid sapagkat uh, alam naman natin ano na palibasa uh, para bang uh, umuuso na naman ito na uh, common na salita madalas nating maririnig na lahat na lang ay konting bagay sana all may, may may maririnig lang sana all di ba na magingat po tayo sa kakasana all sapagkat alam niyo po, maaaring sasabihin natin parang uh, ordinaryo lang o parang maliit na bagay naman. Pero tinuturoan po tayo ng banal na kasulatan, lalong-lalo na tayo pong mga palataya na maging maingat po sa ating mga sinasabi. Sapagkat bilang palataya, dapat po ang kapahayagan ng ating mga bibig ay naglalaman po ng pananampalataya. Pag inunawa po kasi natin yung mga nagsasanaol, somehow, merong spirit behind. At minsan, na ano yung spirit behind doon? Kasi sana all. May may spirit ng inggit. O kasi sana all. Di ba? Minsan, may, may nag-pause ng, ng masarap na pagkain. Kahit na parang hindi, ano lang, out of, parang gusto mo lang makiuso, nap, napapasana all ka din. Pero ano ang kinukonvey nating message doon? 'di ba? Yung pag sinabi nating parang sana all, parang sinasabi natin na inggit tayo kasi parang sila lang yata ang pinagpala ng Diyos at kami ay parang hindi. Kaya mag-ingat po tayo mga kapatid na uh wag basta-basta makikisana all. At kung meron man tayong gustong sabihan ng sana all, yung mga magagandang bagay hindi yung parang merong espiritu ng ingit na, na na nakikita natin. At katulad nga po dito sa Uh, bahaging ito ng banal na kasulatan na ating pong binasa. Kaya ako nga po sinabi sa inyo na parang mapapasano all ka. Kasi talagang ito yung kung mag magsasano all ka, ito yung magandang i-desire. Pangyarihin ng Panginoon sa atin bilang kanyang iglesia, yung magandang katangian na taglay-taglay ng iglesia ng Thessalonica. Pag tinignan niyo po ang, ang, bahaging ito ng banal na kasulatan, kung titingnan niyo pong mabuti, ay, si Apostle Paul po, compared sa maraming mga churches na kanyang naitayo ay talagang alam naman natin yung Corinthian church, ito yung problematic church. Compared dito po sa Thessalonica, talagang si Apostle Paul po ay all praises para po sa iglesia ng ito. In fact, makikita nyo po dito sa aklat ng Thessalonica na three times nagbigay po ng, kumbaga nagpahayag ng pagpapasalamat si Apostol Pablo sa aklat po ng tesalonica ang una po ay yung chapter 1 verse 2 ito po ang sabi ni apostle paul bilang pasasalamat para sa iglesyang ito lagi kami nagpapasalamat sa Diyos dahil sa inyo at tuwing na ay isinasama namin kayo sa aming dalangin sa chapter 2 verse 13 ang sabi niya ito pa ang laging ipinagpapasalamat sa Diyos ito pa ang lagi naming ipinagpapasalamat sa Diyos nang ipangaral namin sa inyo ang kanyang salita tinanggap ninyo ito bilang tunay na nasalita ng Diyos. At sa chapter 3 verse 9, paano kaya namin mapasasalamatan ng sapat ang Diyos sa kagalakang dulot ninyo sa amin? So talagang pagtiningnan ang church na ito para kay Apostle Paul, nandun yung kanyang kagalakan. Nakikita niya kasi sa iglesyang ito, yung mahalagang katangian na taglay-taglay ng katangian ng iglesia na itinayo ng Panginoon. At katulad nga po nang sabi ko sa inyo, itong katangian na ito ay hindi exclusively for Thessalonians only. But ito pong katangian na ito ay dapat din po na taglay, taglay po natin bilang iglesia ng Panginoon. Now, tandaan po, bilang iglesia, pag sinabi pong iglesia o church, ang tinutukoy po ni Apostle Paul, ang tinuturo po ng Biblia, pag sinabing church, ay mga mana ng palataya. Hindi po building. Pag sinabi pong church, tayo po yon mga mana ng palataya. At ano ang kalagayan natin bilang mga mana ng palataya? Tayo bilang iglesia, pinagsama-sama tayo ng Panginoon, hindi tayo mga perfect. May mga flaws tayo, may kanya-kanya tayo mga weaknesses, may mga imperfections. Pero ang nakakatuwa mga kapatid sa Panginoon, kapag ka tayo ay pinangunahan ng Diyos na perfect, yung mga kakulangan natin, yung mga limitasyon na yun, yun ho ay pinalalago, pinalalakas at pinatatatag ng Panginoon para mangyari yung kanyang kalooban sa ating iglesia. Kasi ibig sabihin, pag kinikilala natin ang ating sarili na tayo ay kabilang sa iglesia ng Diyos, kinikilala natin na siya ang ulo na dapat nating susundin. At dahil siya ang ating sinusunod, yung ating buhay, unti-unting binabago ng Diyos bilang kabilang sa kanyang iglesia. At nung makita ito ni Apostle Paul sa Thessalonica, nakita niya na nangyayari ang kalooban ng Diyos sa mga tigat Thessalonians. Amen po ba? Nakikita niya yung plano ng Diyos. Pwede pa lang mangyari sa mga taga-Tesalonians. At ganun din, kung nangyari ito sa mga taga-Tesalonica, ganun din po ang sinasabi ng banal na kasulatan sa bawat isa sa atin. God can do it even in our church. Amen po ba? Bakit? Kasi yun naman talaga ang layunin ng Diyos. Ang nais ng Diyos ay ang ating, ang kanyang iglesia, na siya ang nangunguna, na siya ang ulo, ang kanyang iglesia ay magtaglay ng mga mahalagang katangiang ito. Ano ba itong mahalagang katangian na ito? Tingnan po natin yung verse 3. Ang sabi po sa verse 3, Ginugunita namin sa harapan ng ating Diyos at Ama ang inyong mga gawang bunga ng pananampalataya, ang inyong mga pagpapagal na udyok ng pag-ibig, at ang matibay ninyong pag-asa sa Panginoong Heso Kristo sa NIV ang ginamit po sabi, we continually remember before our God and Father, your work produced by faith, your labor prompted by love, and your endurance inspired by hope in our Lord Jesus Christ. so ito yung mga katangian, spiritual qualities na taglay taglay ng mga tigat salonika na talagang si Apostle Paul ito yung kanyang laging ginugunita, laging inaalala. Ano po ba ito? Tingnan po natin, tatlo po ito. Number one, acts done in faith. Mga gawang ayon sa pananampalataya. Yung kanilang mga gawa na bunga ng pananampalataya. Ang sabi po ng Hebrews chapter 11 verse 6, at hindi kinalulugdan ng Diyos ang hindi nananalig sa Kanya, sapagkat ang sino mang lumalapit sa Diyos ay dapat maniwalang may Diyos. So, dito po ay nakita ni Apostle Paul na ang mga taga-Tesalonians, ang mga tes Tesalonians na taga-Tesalonica, yan, ay gumagawa hindi dahil sa kanilang mga sariling gawa. Kundi nakita ni Apostle Paul na ang mga mana ng palatayang ito dahil sa kanilang pananampalataya sa Diyos ang naging bunga ng kanilang pananampalataya ay gawa na ayon sa pananampalataya. Kung alam nila na sila'y ligtas at yung kanilang kaligtasan ay kinakikitaan ng mga mabubuting gawa. Acts done in love. Now, tandaan niyo mga kapatid sa Panginoon, God is not attracted with us dahil sa ating mga mabubuting gawa. Lalo na nung hindi pa tayo nananampalataya. Hindi na-attract ang Diyos sa atin dahil sa ating mga mabubuting gawa. If you want God to be, to be attracted in you, kailangan ang ginagawa mo ay ayon sa pananampalataya sa Kanya. Amen po ba? Yun ang sabi ng Hebrews 11.6 Without faith, it is impossible to please God. So si Apostle Paul, yun ang nakita niya sa mga Tigas Thessalonians. Ang mga mananampalataya doon ay gumagawa para sa Diyos. Hindi para sa kanilang sarili. Ginagawa nila ang mga bagay na ito bilang resulta ng kanilang pananampalataya sa Diyos. Kaya naman, God is attracted to this church. At si Apostle Paul talagang gano'n na lamang yung kanyang uh, pagiging impressed sa iglesyang ito. Bakit? Kasi nakikita niya na ang kanilang mga gawa ay gawa na bunga ng pananampalataya. Ang ibig sabihin nito, mga kapatid, sa Panginoon, pwede kasi ng isang church ay marami mga gawa, pero yung gawa na yon ay pwedeng gawa lang activities lang, pero hindi ayon sa kalooban ng Panginoon. Kapag ka ang ating ginagawa sa church, ano man ito, pero hindi ito ayon sa pananampalataya, lahat ng ito ay puro activities lang, pero hindi kalulugda ng Diyos. Pero anumang ginagawa natin na ang, ang, ang lahat ng ito ay ginagawa natin by faith. Kahit na tingin mo, maliit lang yung ginagawa mo. Pero kung yan ay ginagawa mo ng may pananampalataya sa Diyos, God is attracted doon sa ginagawa mo na yan. Amen po ba? Kaya mahalaga po na maunawaan natin ito. Kasi minsan po, may mga churches na ang alam nila, dahil doon sa kanilang mga ginagawa, may para ako, ako. It's not what we do for God, but what God has done for us. Kapag ka naunawaan natin ang ginawa ng Diyos para sa atin, then let's do things for God. Laging ang Diyos, laging para sa Diyos, hindi dahil sa atin at hindi para sa atin. Amen po ba? So yun po yung unang katangian na nais ko na maunawaan natin about yung quality ng isang um, church na dapat po taglay natin. Number two, nakita din natin ang sabi ni Apostle Paul, nahayag sa kanya na ang iglesia ng ito ay iglesia ng kanilang mga pagpapagal ay may udyok ng pag-ibig. Labor prompted by love. Pag sinabi pong labor, kasi parang magkapareho yung, yung gawa at saka yung labor eh, no? Pero mas mabigat po yung labor. Kasi po pag sinabing labor, toiling or may, may, in, may involvement ito ng tinatawag na weariness yung pagka nagle-labor ka, talagang nagpapagal ka, nagpapakahirap, nagsasakripisyo. So yun po yung kaibahan do nung work sa labor. Kaya sabi po dito, hindi lamang natin dapat ginagawa ang lahat ng bagay dahil sa pananampalataya, kundi anumang ginagawa natin, dapat andun din yung udyok ng pag-ibig. Ang sabi nga po ng 1 Corinthians 16.14, sabi po ay, Do everything in love. Gawin natin ang lahat ng bagay ng may pag-ibig. At dahil ang Diyos ang umibig sa atin, naranasan natin ang pag-ibig ng Diyos, dapat lahat ng ginagawa natin ayon kay Apostle Paul ay bunga nung nadama nating pag-ibig mula sa Diyos. Ibig sabihin, kaya natin ginagawa ang isang bagay, kaya tayo nagso kaya tayo nagbibisita, kaya tayo minsan ay kahit na malayo, kailangan mong sunduin yung inaakay mo sa Panginoon at ihahatid, sundo mo sa Panginoon, o kaya naman ipapanalangin mo. Bakit mo ito ginagawa? Kasi udyok ng pag-ibig doon sa tao na yon na ipinadama din sa'yo ng Diyos dahil minahal ka din ng Diyos, may nagpagal din sa'yo, may nagpray din para sa'yo, hindi ka din sinukuan. And later on, nandito ka na ngayon, nananampalataya ka na sa Panginoon. Amen po ba? Kaya dapat anumang ating ginagawa, ayon kay Apostle Paul, ang isang iglesia ay dapat makita na gumagawa na merong udyok ng pag-ibig. At ito yung nakita niya doon sa uh, mga mananampalataya sa Thessalonica. Kaya nga sabi din po ng Ikalawang Korinto chapter 5, verse 14, dito mismo ay nilinaw ni Apostle Paul na ang lahat ng nasa likod ng kanilang mga ginagawa ay pag-ibig sa ating Diyos, pag-ibig sa ating Panginoon. Sabi, the love of Christ compels us. Ang sabi po sa Tagalog, sapagkat ang pag-ibig ni Kristo ang nag-uudyok sa aking magkaganyan. Dahil sa pag-ibig ng Diyos, si Apostle Paul, kahit anong mangyari sa kanya, gagawin niya alang-alang sa Panginoon. Di ba? Ganun naman daw, di ba? Sabi nga nung ibang umiibig. Di ba? Yung mga umiibig, gagawin ko ang lahat dahil iniibig kita, di ba? So dapat ganun din. Kung sa pag-ibig natin sa ating kapwa o sa ating iniirog, kaya natin gawin ang isang mabigat o mahirap na bagay, how much more kung para sa Panginoon yan? Dapat ang mga anak ng Diyos, nakabilang sa Iglesia ng Diyos, ang ginagawa natin ay kakitaan ng udyok ng pag-ibig. Amen po ba? Pangatlo po na makikita nating spiritual qualities ng Iglesia sa Thessalonica ay yung pagkakaroon po nila ng unwavering hope. Ang sabi po doon sa verse 10, at maghintay sa kanyang anak na si Jesus, siya ang muling binuhay na magbabalik mula sa langit at magliligtas sa atin sa darating na puot ng Diyos. At sa paghihintay po nila na ito, ang sabi po ng verse 6, makikita natin na dumana sila ng katakot-takot na hirap, tiisin, alang-alang sa paghihintay nila sa pangako na pagdating ng ating Panginoong Yesus. Nandun yung unwavering hope dahil alam nila yung kanilang pananampalataya, sa pagdating ng ating Panginoong Hesus ay malulubos. Kaya anuman yung kanilang pinagdaanan dahil yung kanilang faith ay naka o nakaangkla sa ating Panginoong Hesus, hindi po sila natitinag ng anumang mga persecutions, ng anumang mga hardships. Hindi po sila natitinag doon. Andon po yung kanilang matibay na pag-asa. Andon po yung kanilang kakayahan to endure and persevere dahil hinihintay nila ang muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesus. Kaya mga kapatid sa Panginoon, napaka, pag tinignan talaga natin itong mga qualities na ito, ay isang napakagandang qualities, mga magagandang qualities na taglay-taglay ng isang iglesia. Na of course, gusto din po natin na uh, maranasan o gawin ng Panginoon ito sa atin, pangyarihin ito ng Panginoon sa atin. Well, wag po kayong mag-alala uh, kung hindi pa man natin ito totally na-attain, na pero isipin po natin, ilagay nyo po sa inyong isip. Wag po kayong panghinaan. Habihin nyo po sa inyong sarili, we are work in progress. Amen po ba? Ang mahalaga ginugol natin, Lord, that should be our church. Amen po ba? church na nakikita yung pananampalataya buhay na pananampalataya na ang aming ginagawa ay bunga ng aming pananampalataya hindi yung aming ginagawa ay dahil sa gusto naming matanyag o makilala ang isa sa amin o sarili namin kundi ang gusto namin ikaw ang matanyag ikaw ang makilala kaya ito po yung church na makikita natin na talagang ideal at yun po yung dapat nating tinitingnan why because this is what every church should be. And we should desire to be, to reach this goal na inilagay ng Panginoon, dinisenyo ng Panginoon para sa kanyang iglesia. Now, sapagkat ito nga po, ang pinag-uusapan nga po natin is about the church. So, magkaroon po tayo ng ilang pagkaunawa ayon din dito sa unang chapter ng Thessalonica. Ano ba ang church? Ano description ng church ayon din dito sa 1 Thessalonians chapter 1? Kasi so meron pong ilang mga mahalagang salita tayo dito na bibigyan ng pansin for us bilang kabahagi ng church, makita natin na tayo ito at makita din ang katangyang ito sa atin. Being the true church. Amen po ba? Tingnan po natin, ano po ang description ng ni Apostle Paul about the church na nagdi-describe din po patungkol sa atin bilang mga mana ng palataya. Number one, the church is chosen, pinili. Pero ang tanong, pinili para saan? Kung tayo pinili at ang Diyos ang pumili sa atin, saan, para saan tayo pinili ng Diyos? Ang sabi po ng verse 4, nalalaman namin mga kapatid na kayoy hinirang ng Diyos na nagmamahal sa inyo. So ang Diyos ang pumili sa atin dahil sa pagmamahal ng Diyos sa atin. But the question is, para saan? Bakit tayo pinili ng Diyos? Sa Ephesians chapter 1 verse 4 ay maliwanag po na sinabi dito ni Apostle Paul ang dahilan kung bakit po tayo pinili, kung bakit po tayo hinirang ng Diyos. Ang sabi po ng verse 4, at sa atin ngang pakikipag-isang ito, hinirang na niya tayo bago pa nilikha ang sanglibutan upang maging ano? Upang maging banal. So as a church, God has chosen us for Him. For what? To be holy. Kaya yun po ang dahilan mga kapatid sa Panginoon na mula doon sa kadiliman, Tinawag tayo ng Diyos patungo sa Kanyang kagilagilalas na kaliwanagan. Mula doon sa kaharian ng kadiliman, God has placed us into his kingdom of righteousness, into the kingdom of his son, Jesus Christ. So ibig sabihin mayroong pagkahiwalay mula doon sa kadiliman patungo sa kaliwanagan. At ang lahat ng hinirang ng Diyos ay hinirang noon pa mang una. Even before the creation of the world, God has seen each and every one of us trust, trusting the Lord. Nakita na tayo ng Diyos noon pa na tayo'y mananampalataya sa kanyang anak dahil sa ating sarili, hindi natin kayang baguhin ang ating buhay. Dahil nakita na tayo ng Diyos na tayo'y mga makasalanan, pero hinirang tayo ng Diyos kay Kristo upang sa sa pananampalataya natin kay Kristo makalakad tayo sa kabanalan ng Diyos. Kaya hindi po natin pwedeng maalis si Kristo sa buhay natin. God chose us in Christ to be holy. Kaya yan po ang kalagayan ng church. Kaya pag sinabing ikaw ay anak ng Diyos, expected sa iyo to be holy. Now, ang ibig sabihin ng holy, hindi po ibig sabihin yan yung hindi ka makabasag pinggan na ang lakad mo kailangan ay talagang dahan-dahan. Na pag nagsalita ka ay mahinahon. Hindi po yan yung holiness. Holiness in the Bible is to be separated for the Lord. To be exclusively for God. For God's use. Andyan po ba kayo? Kaya pinili tayo ng Diyos. Alam, ilagay niyo po yun sa inyong isip. I am chosen by God. Dahil ikaw ay pinili ng Diyos, ikaw ay pinili sa kabanalan. Kaya every time that you are walking in this world, ang lakad mo ay para sa Panginoon. Why? Because you are walking in holiness. Kaya pag lumalayo ka na sa kalooban ng Diyos, aalisin mo ang paa mo doon. Pag lumalayo ka sa katwiran ng Diyos at bumabalik ka sa kasalanan, ibabalik ka ng Panginoon sa kabanalan. Bakit? Kasi doon ka na nilikha ng Diyos, hindi ka na doon para sa kasalanan at kamunduhan. Why? Because God has chosen you as his church to be holy. Amen po ba? Yan po ang kalagayan natin mga kapatid. Tayo po ay mga anak ng Diyos na dapat lumalakad sa kabanalan. Pangalawa po, as a church, we are also a family. At ano ang description ng isang family? Ano ang magandang description ng isang pamilya? A family should be loving. Ang sabi po ng verse 1, mula kina Pablo, Silas, at Timoteo, sa iglesia, sa Thessalonica, mga hinirang ng Diyos Ama at ng Panginoong Heso Kristo. Sa ingles po, ang pagkakasabi po dito, Paul, Silas, and Timothy, to the church of the Thessalonians, in God, The Father. Yung church sa Thessalonica ay in God, the Father. Referring na meron tayong magulang. Sino yung ating magulang? Sino ang ating ama? Ang Diyos. Ano ibig sabihin ng magulang? Ano ibig sabihin ng Father? Nagre-represent ng family. At makikita po natin sa verse 4, ang sabi po ni Apostle Paul sa verse 4, nalalaman namin, mga kapatid, so meron tayong tatay, ang ating Diyos na Ama na nasa langit. Amen po ba? Parang hindi po kayo kumbinsido na ang ating Ama. <laughs> amen. Huwag po kayong mahiyang mag-amen, mga kapatid. Huwag po kayong mahiyang sumigaw ng hallelujah, ng praise the Lord. Bilang anak ng Diyos, yan po ang lingwahe na gustong marinig ng Panginoon sa atin. Amen? Huwag po kayong mahiyang mag-response. -mag Bakit? Kasi natutuwa ang Panginoon nun. Kasi pinapahayag natin yung ating faith sa salita ng Panginoon. Amen po ba? Yeah. Praise God! <laughs> Hallelujah! <laughs> Pero sabi nga po dito ay, uh, as a church, we are also a family. At ang family ng Diyos, of course, because God is love. Dapat makita sa pamilya ng Diyos. Tama po ba? Yeah. If God is love, Then ano ang resulta, ano ang bunga, ano ang tinataglay na attitude ng mga anak niya? Anong katangian ang dapat na unang-unang nakikita na, ng anak ng God is love? Siya ang pag, Diyos ng pag-ibig, siya ang pag-ibig. Ano ang bunga ng pag-ibig? Of course, dapat pag-ibig din po. Kaya bilang pamilya ng Diyos, we are expected to be a loving family. Amen po ba? Amen. Kaya nga po, bilang loving family paano po bang nakikita yung uh, pag-iibigan paano po bang na-express yung pag-ibig kaya nga po meron pong pagpapatawaran merong acceptance kasi yan po ang mga larawan ng pag-ibig yung umiibig marunong magpatawag yung magpatawad yung umiibig marunong pong tumanggap ng pagkakamali so yeah. ang church As a family, we are banded by strong spiritual union. Mga kapatid, ang union natin, hindi lang tayo basta magkakumpare at kumare. Ako po, pagka meron po akong, um, di ba tayo po, meron tayo mga inaanak sa mga uh, binyag, sa kasal, or sa dedication. Sa atin, dedication na, hindi na po yung binyag eh. So kahit na tayo meron mga relationship na pang laman, yung relationship po kasi na yan ay pang lupa matatapos po yan. Pero ang higit na malalim nating ugnayan ay yung relationship natin in the spirit. Kaya misan, um, yung mga um, relationship na yan, mas mataas pa din yung relationship natin sa ating Panginoon. Amen po ba? Kaya minsan mas prefer ko na tumawag ng, hindi basta kumari lang, eh. <laughs> minsan mas gusto kong tumawag ng sister pa rin or brother. O kaya, di ba? pero mas mas malapit naman talaga. We, we, we um, express yung endearment natin doon sa ating mga, uh, yung ka kaugnayan na ganon. Pinapahayag natin yung kumare, yung ninang, yung ninong. Kasi andun yung malapit na ugnayan. Pero mas mataas pa rin, mga kapatid, ang ugnayan natin sa isa't isa in the spirit. Kasi po, dito hanggang sa langit magpapatuloy po yung ating relasyon na yun. Amen? At ang mga nag-iibigan, ang ibig sabihin po niyan, na tulad ng lagi ko pong sinasabi sa inyo, in a family, meron pong hindi pagkakasunduan, meron pong hindi um, pagkaka, parang hindi pagkakaunawaan. Kaya kailangan, kung nagmamahal ka, dapat marunong ka magpatawad. Kasi ikaw din naman, later on, magkakamali ka, hihingi ka rin ng pagpapatawad. So in a loving family, merong mga sigalutan, pero hindi doon natatapos dapat may pag-aayos, mayroon pagpapatawaran. Amen po ba? Okay. Meron po ako narinig at nagulat po ako. Um, isa pong, uh, ano na siya, sa, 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 may, may ano siya, meron siyang isang, uh, blogger vlogger yata siya, or hindi, basta meron siyang isang channel sa YouTube na preacher din po siya. Pero ito po yung kanyang share. Sabi niya, uh, kasi meron isang sitwasyon na sabi niya kung ito magiging kapitbahay ko sa langit ayaw ko sa kapitbahay na ito <laughs> pero referring doon sa kanyang ka ka ano kapatid na mana ng palataya sabi niya kung ito magiging kapitbahay ko sa langit ayaw ko sa kapitbahay na ito eh, ang problema sa langit po eternal 'yon so ibig sabihin para umayaw ka doon sa ka sa, ka sa kapatid mo na 'yon sa langit para ayawan mo siya umalis ka doon sa langit <laughs> tama po ba so hindi po pwede Ibig sabihin, sa ayaw at sa gusto mo, you have to bear with one another. Do sa ating mga kahinaan, sa ating mga kakulangan, we have to be, to have to, bear with one another. Amen po ba? Ang totoo, yun po kasi ang palatandaan na ang, ang Diyos, nasusunod natin ang utos ni Kristo. Galatians chapter 6 verse 2, sabi, bear each other's burden, By doing that, you are um, doing the teachings of the Lord. So sa pamamagitan daw po ng pagdadalahan ng kabigatan sa isa't isa, ay natutupad daw natin ang aral ng ating Panginoon. Amen? So bilang church, mga kapatid, tandaan po natin, we are a family of God. A church is a family of God. Ang ama, ang Diyos, ang ating ama, at tayo ay magkakapatid sa Espiritu. Now, gusto ko pong maging malinaw sa atin ito, lalo na ngayon na, uh, kasi nga po, pinag-uusapan pinag talaga natin, ano ba ang church? Uh, ayon dito sa ating pinag-aaralan, pinakita ni Apostle Paul sa atin na ang church is a family. Pero ngayon, sa modern church, sa ating panahon, ang church po ay hindi siya na na napapresent as family, kundi parang may kaisipan ang mga miyembro na parang ang church sa isang restaurant or isang club. Pero minsan parang nakikita na ang church sa isang restaurant. Ano po ang ibig sabihin? Sa isang pamilya, ang kaibahan po nito sa isang restaurant, if you are in your family, in a family you serve kapag ka mayroong pangangailangan, sinisigurado mo na nandun ka, magte -take part ka sa pangangailangan na ito, nagso-support ka sa pangangailangan ng pamilya. Amen po ba? Yan po ang family. Kaya nga po makikita natin, parents will sacrifice everything for their children. Kasi talagang maganda po ang larawan ng pamilya, lalo na tayo mga Pinoy. Ganon ang matindi nating pagpapahalaga sa pamilya parents would always sacrifice everything for their children. Minsan, kahit na yung kakainin lang ng mga magulang, ibibigay pa rin yan sa mga anak. Kasi ganun talagang magsakripisyo ang mga magulang. And yan ang dapat na makita natin na kalagayan sa pamilya. May suportahan, may pagmamahalan. Amen po ba? Yan po yung dapat na nakikita sa church. Kailang minsan nga po, uh, Makikita kita rin natin ng ilang palatandaan, ano? Um, in a family, you will never give up your family. Di ba? Pag pamilya mo yan, hindi mo yan i-give up. I gagawin mo ang lahat para sa iyong pamilya. Now, kung titingnan natin yung kaisipan na parang ang iba ay na-picture ang church as a restaurant, parang ang nangyayari, doon sa restaurant, may mga miyembro na ang gusto nila parang restaurant nga na they want to be served. Instead of in a family, you are serving. Sa restaurant, may mga ganong miyembro eh, nag they want to be served. Kasi ang idea nga nila, arabang customer is always right. Parang laging sila, meron silang ganong demand. Pero ito maliwanag po. Sa restaurant po, kahit saan pwede ka kumain, palipat-lipat na restaurant. Pero tandaan nyo po, meron pa rin kayong uuwian na inyong sariling pamilya. At yun yung inyong church. Amen po ba? Amen. Ma ma unawaan po ninyo na meron kayong sariling pamilya na dapat ninyo pong uwian. Kaya don't mistake the church as a restaurant or as a club. Kaya nga sa pamilya, minsan nagkakasakitan. Pero sino pa rin ang mo? Pamilya mo pa din. Yun po kasi ang kalagayan ng pamilya. Meron pong mga hindi pagkakaunawaan, pero you will not give up on your family. Kasi pamilya mo yan. Ganon din po sa pamilya ng Diyos. Ang ibang modern church, hindi lamang po nakikita nila ang church as parang restaurant. Minsan ang tingin na rin po nila sa church ay more on entertainment. Yung parang dadating sila, tapos, hindi hindi pamilya, kundi dadating sila parang spectator. They want to be entertained. Kasi nga parang ang setup sa kanila ng church ay parang isang lugar na kung gusto mong ma-entertain, pupunta ka, pero wala kang kabahagi, tas uuwi ka na. Pero kapag kapamilya ang tingin mo sa church, hindi, you will get involved. Kasi alam mo, kabahagi ka ng pamilya na yon. Kaya ano po nangyayari kapag ka ang isang church ang kanyang kaisipan sa church ay parang entertainment na din ano ang nangyayari Ito po nakikita natin members na, na ang gusto ang tingin nila sa gawain ng Panginoon ay parang isang entertainment Ang gusto nila ang preaching ay dapat uh, fun yung preaching Kung hindi man funny yung preaching ay at least ito ay entertaining, gusto nila laging masaya. Kaya ang problema po nito, dahil may mga miyembro na gano'n nga ang tingin sa church, na sanay ang church na gano'n, parang laging na ini-entertain sila. Kaya ang mga pastor doon sa gano'ng church ay nagpapakakomedyante na din. <laughs> o kasi pagka hindi na masaya, nabobor na po yung, mga, yung ibang mga miyembro. Kasi ang idea nga nila sa church ay parang they wanted to be entertained. Hindi. The church is a family. Kabahagi tayo ng iglesia. At ang iglesia ay naroroon ang pagtutuwid ng Panginoon, ang pagtuturo ng Panginoon at bahagi sa gawain ng Diyos, ang pagpapalakasan, ang pagsaway through the Word of God. Kaya sabi po ng Tito chapter 2 verse 15, sabi, ipahayag mo ang lahat ng ito at gamitin mo ang buo mong kapangyarihan sa pagpapalakas ng loob. So, preaching, para saan? For encouragement, yes. Pero hindi lang yan for encouragement. Ang preaching din po ay for rebuke. Kaya sabi dito ni Tito, ni Apostle Paul kay Tito, gamitin mo ang buo mong kapangyarihan sa pagpapalakas ng loob at sa pagsaway sa iyong mga tagapakinig. Huwag mong bigyang daan na maalipusta ka ng sinuman. So sa isang iglesia, kapag ka ikaw ay nagtutuwid, pag nagtutuwiran tayo, ang purpose natin hindi para saktan, hindi siraan, hindi ibaba ang ating itinutuwid. Sa isang pamilya, kaya ka nagtuturo, kaya ka nagdidisiplina because you want your family to be in order. Amen po ba? But if a church is a church na ang gusto lang ay mag-entertain, ay hindi yan magsasaway. Bakit? Mag-aalisan ng mga miyembro. Pag hindi na hindi na nila gusto yung mapapakinggan, mag-aalisan na yan. Hindi, hindi yan ang church. Ang church, dapat nga pag nararamdaman ninyo na kayo ay sinasaway ng Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita, kung nakakaramdam po kayo ng palo, umaray na lang kayo sa isip. Aray, wag kahit hindi nyo na ako voice out. Pero kung medyo talagang nasasaktan din naman, okay lang, aray. Wag gugulit yung katabi niyo, bakit? Ibig sabihin, ang Diyos ang nangungusap sa inyo, hindi yung nangangaral. Kasi ang Diyos, yun ang gusto niya, ituwid niya tayo. Why? Because a church is a chosen, chosen people. Chosen for what? For holiness, to be holy. And for us to be holy, we need to hear the Word of God. The Word of God transform us. Yun ang nagbabago ng ating buhay. At bilang pamilya ng Diyos, hindi tayo loving. Sa totoo lang, we love ourselves more than any other. Tama po ba? Pero kapag naranasan na natin ang pag-ibig ng Diyos, ano ang turo ng Panginoon? Ibigin mo ang Diyos ng buong mong puso, buong mong lakas, buong mong kaluluwa at ng pag-iisip. At ibigin mo ang nauuna lagi ang Diyos, ang kapwa, bago ang iyong sarili. Pero ang naririnig natin sa mundo, mag ibigin mo ang iyong sarili. Love yourself first. Para maibig mo yung iba. Kaya nalilito, ano bang uri ng pag-ibig talaga ang kailangang ipakita? Pagsasalita ka ng Panginoon ang hawakan, hindi ka malilito kasi maliwanag if you love God, hindi mahirap sa 'yong ibigin ang hindi ka ibig-ibig. Amen po ba? Because God's family should be a loving family. And because we have a loving God, a church that God has instituted or established is a loving family. Amen? Palakpakan po natin ang ating Panginoon. At anong purpose kung bakit po meron pong pangangaral ng salita ng Diyos? Hindi lamang para tayo turuan, para encourage. Minsan nagtutuwid ang Panginoon sa pamamagitan ng kanyang salita. At ang ultimate purpose ng preaching is for us to be matured. Ang sabi po ng Colossus chapter 1 verse 28, iyan ang dahilan kung bakit namin ipinangangaral si Kristo. Pinaaalalahanan namin ng lahat at buong linaw na tinuturuan ayon sa aming makakaya Upang maiharap namin sa Diyos ang bawat isa. So the purpose of preaching is for the family of God to be matured. Kaya ibig sabihin kung ikaw ay tinuturoan ng Diyos para nakikita mo ito, mga pamantayan ay tinuturo ng Panginoon. Kung nasasaktan ka kapag ka naririnig mo ang salita ng Panginoon na parang akong pinatatamaan, magpasalamat ka. Why? Because God wants you to grow into maturity nais ng panginoon ang buhay mo ay umayon sa kanyang kalooban so that when we face god ano sabi ng panginoon ayo kay apostle paul iharap tayo o oh, haharap tayo isang araw sa dios at pagharap natin tayo daw po ay sakdal walang kapintasan hindi dahil sa ating mga sarili kundi dahil binago tayo ng panginoon sinakdal tayo ng panginoon dahil hinirang tayo ng panginoon para sa kanyang kabanalan amen po ba so yan po yung church a loving family. At mga kapatid sa Panginoon, gusto ko pong samantalahin ang pagkakataon na ito. Speaking of preaching, pagtuturo, meron po tayong mga leaders na tumatayo po sa ating kalagitnaan na sa biyaya po ng Panginoon. Ito po mga leaders na to mga kapatid. Karamihan po dito ay masabi natin na hindi po talaga formally tin para po sa gawaing ito ang totoo. Karamihan po dyan, mga nangangatog talaga yung tuhod. Kung alam niyo lang kung ba, paano po uh, nakumbinsi na kung, baga, kung ba, paano po yan um, bumahayag para po tumayo dito sa sa harapan. Para makumbinsi natin na gawin ang kalooban ng Panginoon hindi po madali. Pero alang-alang sa pagsunod sa Panginoon Iba-iba po yung nakikita natin na ginagamit ng Panginoon na tumatayo dito. May kabataan, may senior. Pero ano sinasabi ng Lord? Everybody na gustong gamitin ng Panginoon. Amen po ba? Basta gustong sumunod sa Panginoon. Ang Lord ang mag equip Ang Lord ang mag anoint Yes, mahirap. Talagang sino ba talaga naman ang gustong tumayo pinakamahirap sa, sa lahat. Sabi nga, next to death, yung pagtayo sa harapan, yung, yan, yan ng isang bagay na talagang kinatatakutan ng marami mga tao. But because we love this church, because your leader, your leaders love this church, these leaders loves you, ito mga kapatid natin na ito, tumatayo para sa Panginoon. Sige po, palakpakan natin ng Lord. Palakpakan natin ang Lord sa buhay ng mga leaders na nagpapagamit sa Diyos para ihayag ang kalooban ng Diyos sa bawat isa sa atin. Hindi po madali, pero purihin ang Panginoon sa kanilang mga buhay. Amen po ba? Why? Because we belong to a loving family. At nais ng Panginoon na sa pagmamahala natin sa isa't isa, ay bawat isa maunawaan natin, meron tayong kanya kanya mga gampanin. Kaya nga po uh, sa 1 Corinthians chapter 12, nakita natin 'yung description ni Apostle Paul kung ano po ba 'yung um, uh, uh, I mean um, dun sa, sa kalagayan po natin bilang isang pamilya, nakita natin dito sa sa Thessalonica na nakita ni Apostle Paul 'yung pag-iibigan nitong mga Thessalonians. Kaya naman, ganun na lamang yung, yung kanyang pagpaparangal at pagpapasalamat sapagkat ang iglesyang ito ay tunay na nagdadala ng larawan ng isang tunay na iglesia. So number three po, ano po ang larawan ng church na makikita po natin dito sa 1 Thessalonians? Number one, nakita natin ay isang chosen. Ano yung chosen? Chosen to be holy. Pangalawa po ay nakita natin na isang church ay larawan ng isang pamilya. Pamilya na nagmamahalan. At pangatlo po ay kay Apostle Paul, a church is a body. At kapag ka sinabing body, a body should be, pag sinabing itong katawan na ito, tayo ay may uh, kompleto. Ang larawan po ng isang healthy body ay it should be functioning well. So isang katawan para masabi mo na healthy dapat lahat ng bahagi ng katawan ay gumagana kumikilos ayon sa kaniyang mga katangian. Sa 1 Corinthians chapter 12 verse 27, sinasabi po ni Apostle Paul na tayo din po ay katulad ng isang katawan na binubuo, binubuo ng maraming mga bahagi. But we are connected to one another as one body. Sabi niya sa 27, Kayo ngang lahat ang iisang katawan ni Kristo at bawat isa ay bahagi nito. So, Apostle Paul is emphasizing here sa, sa chapter 12, yung kahalagahan po ng ating pagkakaugnayan sa isa't isa. Na tayo bilang katawan ni Kristo, ay bagamat iba-iba po tayo sa iglesia, hindi po tayo pare-pareho. Ang edad, ang, ang um, kasarihan. Marami po tayong pagkakaiba-iba. Pero hindi ba kayo nagtataka, bakit tayo pinagsama-sama ng Panginoon? Bakit tayo ikinonek ng Panginoon? Anong purpose ng Lord? Bakit tayo pinagsama-sama? Well, para nga makita na ang isang katawan na connected at gumagawa ng kanilang mga bahagi, ay masasabi na ito ay functioning well. Ngayon, bilang body of Christ na binubuo ng maraming katawan, yun din po ang nais ng Diyos na makita sa atin bilang kanyang mga anak. Na sa isang katawan, kung tayo ay maraming bahagi, nais ng Diyos na mag-function ang bawat isa ayon sa pagkalikha ng Diyos. At tandaan niyo po, kung sa bahagi ng katawan, kung ikaw halimbawa ay paa, walang paa po na dinisenyo na stationary na hindi pwedeng ilakad, Walang kamay na hindi pwedeng ibuka yung iyong kamay. Lahat yan ay ayon sa iyong gamit, magpa-function po yan. External at saka yung internal part ng ating uh, katawan, nakikiisa para po sa pagiging pagpapunction ng mabuti ng ating katawan. Amen po ba? At anong mapapansin natin? If our... Oh, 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 Siguro mga ilang bahagi ng ating katawan ay hindi po nagbabaha, kumikilos, lalo na po yung may kinalaman sa ating mga internal organs. Ano nangyayari sa ating katawan? Hindi na ito magpapunksyon ng mabuti. Naapektuhan po yung galaw, yung kilos ng katawan. Pag may problema, pag hindi nagko-coordinate yung ibang bahagi ng ating katawan. Kaya nga ayon, kailangan ng regular check-up para magpunksyon ng mabuti ang lahat ng bahagi ng ating katawan. Amen po ba? Why? Because God wants His body to be functioning well. Yun ang tanong. Bilang church, paano po ba tayo makikita na talagang nagpa-function ng mabuti? Kasi meron tayong bahagi. Sabi ko nga po sa inyo, ang church ay hindi po para sa entertainment. Ang church ay lahat po may bahagi sa gawain ng Panginoon. Kaya yun yung dapat nating makita. Pero meron pong tatlong major na gampanin ang church. Tatlo po. Number one, in relationship to God, tayo po ay tinawag para sa pagsamba sa Diyos. Yun po yung una. Pangalawa, in relationship to one another bilang kapwa-mana ng palataya, we are to fellowship. Kaya, meron tayong BU, meron tayong mga afternoon na gawain, meron tayong mga visitation, o kung ano-ano pa man na uri ng fellowship. Yung iba, tinata basta lahat ng pagsasama, fellowship na rin ang tawag nila. Uy, uh, basketball fellowship tayo, uy, eating fellowship tayo, o laba fellowship tayo. Ano man pagsasama, lahat na tinawag ng fellowship. Wala pong masama doon. Kasi pagkaya na gawain ng Panginoon at pinagsama-samahan natin para sa Panginoon, mabuti po yan. Amen po ba? Kaya lang, bilang bahagi ng fellowship, God is looking for you in that fellowship. Amen po ba? Dinisign, inilagay ng Diyos ang church, ang kanyang mga anak ay magsama-sama. Kaya pagka ikaw ay wala doon sa gawain na yon, sa fellowship na yon, hinahanap ka ng Diyos. Kasi inilagay ka niya dyan para ikaw ay lumago. Para mag-function ka ayon sa design ng Diyos. Yun po yung number two. May function tayo to one another through fellowship. And number three, meron din po tayong function in relation to the world. Ano yon? Sa pamabagitan po ng evangelism. Ngayon, tingnan niyo po. Kung ito yung three major areas na dapat kumikilos po tayo bilang church, ano mangyayari if one of these areas or two of these areas o lalo na three of these areas hindi natin ginagawa? Ano ang tingin nyo sa katawan na uh, hindi na po nagpa-function ng mabuti ang kanyang katawan? Di ba? Pag one third, medyo okay-okay pa. Pero di ba, alam naman natin yung mga na-stroke, napaparalyze yung kalahate. Kaya merong mga churches na paralyzed din. Kasi minsan ang gusto na lang worship na lang ng worship, ayaw na mag-evangelize. O kaya naman, ang gusto nalang fellowship na lang ng fellowship. Uh, ano, lahat ng fellowship na lang, eating fellowship, basketball fellowship, coffee fellowship, lahat na lang movie fellowship. Dahil nga ni, basta may fellowship, parang para sa Lord lahat. Pero ayaw nang mag-share ng gospel. Mas gusto na lang magsama-sama. Ano palagi niyo doon sa body na 'yon? Is it functioning well or paralyzed? Paralyze. Parang paralyzed na din 'yon. Para na din yung na-stroke. Kaya ibig sabihin, gusto ng Panginoon, makita nga natin itong kalagayan natin because the church is not for entertainment. We belong to God's family. Andyan po ba kayo? Kaya ibig sabihin, hanapin nyo, saan ako kabilang? Doon sa worship. Dapat sama-sama tayo na binibigyan natin yung ating pagsamba sa Diyos. Saan ba ako kabilang? Sa, sa fellowship dapat kabilang ako doon sa sa paghayo sa pagsundo sa sa ano pa mang bagay sa pagdadala ng salita ng Panginoon dapat bilang church nagagampanan na natin ito itong tatlong major area na to dahil kung hindi we can be considered as paralyzed body of the Lord at ang paralyzed na katawan ng Panginoon hindi katanggap-tanggap na katawan dahil kung ang Panginoon ang ulo ng iglesyang ito dapat hindi ma-paralyze ang kanyang katawan Amen po ba? Kasi siya may, may control eh. Hindi dapat maparalyze ang katawan ng Panginoon. Healthy body dapat ito ng Panginoon. Kaya kung tayo'y kabilang sa healthy body ng Panginoon, we have to function well according to the will of God. Amen po ba? And lastly, bilang church, pinapaalalahanan tayo, we are a chosen or holy nation. We are family, loving family. Ano po yung pangatlo natin? body na nagpa-function ng mabuti. And lastly, gusto pong maunawa natin, as a church, we are armies. We are warriors. At anong kalagayan ng mga army, ng warriors? Ang army po, dinisign for endurance. training ang mga armies para sila po ay mapalakasin Pero hindi lamang for endurance. Ang army din po, tini train for the advancement tinitrain sila to conquer. Kaya, tandaan niyo mga kapatid, sa Panginoon, sa church, bilang army, bilang warrior, we are in the battlefield. And God is training us. Marami pong mga pagsubok na dadating sa ating mga buhay. And we have to endure. But how can we endure if we stay close to the Lord? How can we endure if the Lord of the Word of God is in our hearts? How can we endure if we allow the Holy Spirit control us. Doon lang tayo magkakaroon ng lakas if we pray as a church, we can endure. At na kalagayan ng army may training para matagalan niya ang pagsubok. Kaya tandaan niyo po, hindi lamang kayo taga You are an army. You are an army. Nakikipagbaka tayo. Hindi lang ang mga leaders na nakikipagbaka. Everyone should be in the battlefield. Bakit? everyone is facing temptation. Everyone is being attacked by the enemy. At kung ang inyong pakikipagbaka, iaasa nyo lagi sa mga leaders, your leaders have their own battles themselves. At habang may kinakaharap ang inyong mga leaders na sariling battle, hindi din agad yung battle ninyo ang may pakipaglaban para sa inyo. Of course, they will battle the battles that they have within themselves. Amen po ba? So ang bawat isa ay dapat matutunan kaya ang sabi ni Apostle Paul sa Ephesians chapter 6. Ano sabi? Wear the full armor of God. Hindi lang ito sinabi sa mga leaders, hindi lang ito sinabi sa mga pastors. Sinabi ito sa lahat. Why? Sapagkat ang kaaway ay laging nag, nakabantay, naghahanda, masisila. Gusto niya na igupo ang kanyang mga lingkod. Pero ang mga taga Thessalonians si Apostle Paul ay tuwang-tuwa sinakita niya ito mga taga Thessalonians nakita niya na they were enduring. Ang sabi po ng verse 6. Uh, Tinularan ninyo kami at ang Panginoon tinanggap ninyo ang mabuting balita at dahil dito nagdanas kayo ng katakot-takot na hirap. Gayon man taglay pa rin ninyo ang kagalakang kaloob ng espiritu. Kahit na itong church ng Thessalonica ay dumaan ng katakot-takot na hirap, pero dahil sa kanilang um, pagsunod sa kalooban ng Panginoon, handa silang mag-endure. Ano po ang sabi? Nagtagumpay pa din po sila. Kaya ngayong verse 10 ang sabi, sila ay matyaga na naghihintay sa pagdating ng ating Panginoong Yesus. So mga kapatid sa Panginoon, ito po yung mga katangian ng church na nais nice ng Panginoon na babalikan niya. Kasi isang araw, ang pangako ng Diyos, babalik siya para sa kanyang church. Church na banal. Church na nagmamahalan. By this, you will, the world will know that you are my disciples if you love one another. John chapter 13, verse 34 and 35. Isang katawan na hindi paralyzed ang babalikan ng Panginoon. A church that functions well. And a church Like an army, uh, mga ig iglesia ng Panginoon, mga uh, warriors. Pag warriors, mga conquerors yan, mga mananagumpayan. Amen po ba? Amen. Can I hear uh, shout, uh, a loud amen sa mga warrior ng Panginoon? Amen. amen. Mga warriors yan. Hindi, pag, pag sinabing warriors, hindi yung kapatid ang kinakaawa yan. <laughs> Hindi tayo magkakaaway. Dapat tukoy natin kung sino ang kaaway. Sino po ang kaaway natin? We are not wrestling against flesh and blood. We, we wrestle against principalities, against powers. We wrestle against the works of the darkness. At because tayo po'y mga anak ng Diyos, tayo po'y mana nagumpay. Sapagkat kasama natin ng Diyos, ang church ay babalikan ng Panginoon na mana nagumpay pagdating ng Panginoon ang bawat isa sa atin nakatayo galak na galak naglilingkod sa Panginoon yes marami maaring siguro sa atin bilang sundalo yung iba na yung kanilang mga weapon na, na naubos yung ibang mga uh, panglaban nila sugatan yung kanilang backpack dahil sa nakitang nakipaglaban talaga pero nagtagumpay amen po ba Huwag tayong matagpuan na warrior may mga kompletong garment, pero ni hindi malalang nagamit sa labanan. <laughs> Dapat magamit natin yung ating mga sandata. Kasi inihanda ng Panginoon yung mga sandata na yun. At napakaganda po ng kapangyarihan na binigay ng Diyos sa atin. We have the power of God, the sword of the Spirit, which is the Word of God. And we have the Spirit, the Holy Spirit in us. Amen? And we have, because we have this, And we have God, our Father, na may ari ng church. Ano ang hindi kayang gawin ng church? Paano tayo hindi magtatagumpay if God, the Father, owns this church? Ano ang hindi natin kayang gawin? Amen? If we are this church, we are overcomers. Amen? Sige po, palakpakan natin natin, Panginoon. Salamat po. Salamat po sa Panginoon.